Ayan mga kapot-pot, ako na naman po ang inyong lingkod, si Kuya Denpot. Ngayon, magluluto tayo ng chicken wings, 5 ways. At anong gagawin natin? Ito, panoodin nyo. Okay.
Okay mga kapotpot, ito na yung kanya, finished product. Ito ang ating barbecue sauce, strawberry sweet and sour jelly. Ito ang ating orange chicken sauce. At ito butter garlic. At ito ay salted egg. Okay? Try naman natin tigman. Spring onions. Pampakan lang. Design. Ayan mga kapotpot, tapos tayo sa ating 5 ways na ating chicken wings. Sa mga nakapanood, maraming salamat po kung mag-subscribe nito. Thank you so much. At sana, huwag nyo kakalimutan mag-like, mag-share, at hit ang notification bell for more updates. Huwag nyo po kaming kakalimutan subscribe Kuya Denpot channel sa YouTube, syempre. At meron din akong page, Kuya Denpot din. Sa page, huwag nyo kakalimutan mag-like, syempre, share nyo na rin. Maraming salamat sa inyo at adios!